Hi everyone! Welcome to Sulit Tech Reviews. So kagaya na nabasa nyo sa title, mag-gadget haul lang tayo ngayon at specifically itong box na nakita nyo ngayon ay galing sa Rockspace. Kung hindi ka pa familiar sa Rockspace, marami nang nagkalat na kiosks at concept stores sa mga malls ngayon. So makikita mo na sa mga malls yung Rockspace. Makikita mo rin sila sa mga Oppo concept stores. At kung iniisip mo na hindi pa stable itong Rockspace, well, matagal na po sila sa industry. Since 2009 pa sila. At napakadami nila guys, products, gadgets, and accessories. At yung ilan sa mga products nila ay i-unbox natin ngayon. At nasa loob yan ng box na to. So open natin. So meron tayong 5 accessories na i-open ngayon. So, nandyan yung Mute-Up Bluetooth earphone, Height and Seal 3-in-1 charging cable, W23 wireless charge air vent car mount, P39 10,000 mAh na power bank, at Bluetooth selfie stick / tripod. Okay, so una natin guys, i-unbox itong Bluetooth selfie stick nila na tripod din. Pag open natin, makikita natin yung manual at warranty card. At syempre, yung selfie stick. At right away guys, masasabi ko na quality-wise, high quality yung plastic na ginamit dito sa Bluetooth selfie stick ng Rockspace. Dahil gawa to sa aluminum alloy, ABS, plastic, at silicone. At itong selfie stick na to guys ay retractable, so kaya niya hanggang almost 1 meter na haba. At yung maximum load na kaya ng selfie stick na to ay 5 kilograms. So rest assured na hindi malalaglag yung phone natin kapag kinabit natin dito, kasi hindi naman 5 kilograms yung phone natin. At syempre, Bluetooth to, kaya ito yung remote niya guys. Ito ay para sa shutter ng camera natin. So malaking tulong to guys kung magka-travel tayo. Lalong-lalo na kung nag-iisa tayo sa buhay, napaka-useful nito kasi tayo na rin yung mag-shoot sa sarili nating picture. Okay, number 2, nabubuksan natin ay itong W23 wireless charge air vent car mount. At sa mga matagal nang nakasubscribe sa channel, alam nyo na sobrang gustong-gusto ko ng mga car accessories. Kasama na dyan yung mga car mount. At sa itsura pa lang nitong W23 mukhang promising na, so open natin. Nandyan yung USB cable, nandyan yung warranty card, user manual, itong maliit na air vent clip or mount, at syempre yung phone holder / wireless charger. So napakadali lang, ilalagay mo lang itong clip sa likod ng phone holder, yun na, tapos na. Napakadali lang talagang ikabit. At maganda yung kulay nitong W23 guys, silver tsaka black, kasi mostly naman ang mga dashboard ngayon ay kulay black, so saktong-sakto to. At excited na ako talagang magamit itong W23. Pangatlong bubuksan natin guys ay itong Height and Seal 3-in-1 charging cable. At up front, ang haba nito guys ay 1.2 meters. So pwede natin itong gamitin dun sa kotse natin kung gusto natin ng cable para sa charging or kapag nagta-travel tayo. At dahil 3-in-1 ito, meron siyang Type-C cable, Lightning cable, at Micro USB cable. So hindi na tayo magdadala ng maraming cable kapag nagta-travel tayo. Ito na lang at nandyan na lahat. At ang maganda dito sa Height and Seal 3-in-1 charging cable, matibay siya guys kasi nylon braided yung design niya kaya hindi madaling maputol or magkaroon ng punit yung cable. At meron pa siyang pang cable management. Okay, next na i-open natin ay yung P39 10,000 mAh na power bank. Sa loob niya, nandyan yung USB cable at syempre, yung power bank. Again, nagustuhan ko na naman yung design ng power bank na to kasi unang-una, hindi siya bulky, manipis lang siya. Tapos matte finish, so kung OC ka katulad ko, hindi siya fingerprint magnet, so hindi mo madalas napupunasan yung power bank na to. At sa likod, merong parang carbon fiber na design, so ayos na ayos din. At maganda din yung power bank na to dahil meron siyang LED indicator para malaman mo kung ilan na lang yung natitirang battery dito sa power bank. At sa ports naman, meron tayong micro USB port, meron tayong USB-C port at USB-A port. At ang maganda dito, quick charger din siya. Kaya mabilis nating ma-charge yung mga cellphone natin or ibang device. Next na i-unbox natin ay itong Mute-Up Bluetooth earphone. Pagbukas natin guys, makikita natin agad yung Mute-Up Bluetooth earphone. At nahawakan ko to guys, mukhang durable talaga kasi yung neckband niya, kita nyo naman nabibend ng sagad. So mukhang matibay talaga to. At syempre nandiyan din yung micro USB cable, extra ear tips at documentations. At itong Mute-Up Bluetooth earphone ay naka Bluetooth 5.0 na.
So maganda yung connection niya at tipid din sa battery. At kung gusto nyo ng full review dito sa Meetup Bluetooth earphone, please comment down below. So ito na lahat guys, yung sample products ng Rockspace na pinadala nila sa akin para makita natin lahat yung ilan sa mga products na pwede nyong mabili sa kanila. And again, makikita nyo sila sa mga malls ngayon, meron sila mga kiosks doon at mga concept stores or sa mga Oppo concept stores. At nandyan din yung link ng kanilang Facebook page sa description sa baba. So pwede nyo silang i-visit guys. So yun muna guys, maraming salamat sa panonood para sa samot-saring unboxing reviews. This is Sulit Tech Reviews.